What is up everyone? Welcome back to our channel, Diary Nilangga. I'm John Paul. And today's video, makikibalita muna tayo sa magaganap starting this June 1, 2020. Mag-aala reporter muna ako ngayon para aware tayo mga palaga sa mga nangyayari sa mga susunod na araw. At sama-sama nating bigyan ng reaksyon ang mga nagaganap sa kasalukuyan. Ano na nga ba ang mangyayari this coming June 1, 2020? Dahil nga sa COVID-19 issues, so all of us undergo with extreme community quarantine. At sa tutuusin nga, matagal na dapat na-lift itong extreme community quarantine. But dahil nga sa mga cases na patuloy na nag-i-increase, so na-extend pa rin yung extreme community quarantine. Some other regions now are in general community quarantine, but some other places, especially in Metro Manila and other regions, we're still in extreme community quarantine dahil nga madami yung cases ng COVID-19. And starting this June 1, some other regions, including Metro Manila, are now approved by President Duterte para mag-transition na from ECQ to GCQ. So kasama nga doon yung buong Metro Manila, Davao City, Pangasinan, Albay, Region 2, Region 3, and Region 4A. At yung mga ibang regions na tapos na sa extreme community quarantine, they are now in modified general community quarantine. So ano nga ba mangyayari at magaganap sa general community quarantine or GCQ? Syempre, hindi porket nag-transition na tayo from extreme community quarantine to general community quarantine ay pwede na ang lahat. Marami pa rin pinagbabawal para may iwasan natin yung paglaganap ng sakit. Sa tutuusin nga, dapat maging mas maingat pa tayo pagdating sa general community quarantine kasi mas malaki pa rin yung chance and possibility na tayo mahawaan compared from ECQ. Sabi ko nga, hindi porket nasa GCQ na tayo ay pwede ng lahat. Marami pa rin pinagbabawal na entertainment venue, party-party, pagsalo-salo, at yung mga pagtitipon-tipon. So, pinagbabawal pa rin yun pagdating sa general community quarantine. At dahil nga no extreme community quarantine pa tayo, pinagbabawal talaga lumabas ng bahay ang lahat ng mga tao. Dahil nga general community quarantine na, pwede tayo lumabas pero oops, meron pa rin tayong age limit na kailangan nating sundin. So, sino nga ba ang mga taong hindi pwedeng lumabas ng bahay o ng tahanan? So, ang hindi po pwedeng lumabas ng bahay o tahanan is yung mga taong age limit from 21 years old and below, at saka yung mga taong 60 years old and above. Pero may exemptions naman. Exempted dito yung mga senior citizen, yung mga taong kailangan mag-report sa kanilang mga trabaho, at yung mga taong kailangan bumili ng mga essential items. Kaya sa mga kabataan dyan, 21 years old and below, please continue to stay at home. Mga nakaraang extreme community quarantine, usong-uso talaga yung quarantine pass para makalabas ka ng bahay. Pero pagdating sa general community quarantine, wala nang quarantine pass para makalabas ka ng bahay. As long as you hit the age limits at nag-comply ka, pwede ka na ulit lumabas. Pagdating sa general community quarantine, there are some certain locations that they require a travel pass. Especially, there are some certain locations na napaka-strict talaga nila pagdating sa mga taong pumapasok sa kanilang lugar. At meron pa ding checkpoint pagdating sa general community quarantine. Ang sa gayon, may iwasan natin yung mga taong palabas-labas ng bahay at saka pagala-gala. Especially kung gagala-gala ka lang at hindi naman importante yung pupuntahan mo, I highly encourage you guys to stay at home na lang. At pagdating sa transportation, I have a good news. Papayagan na sila mag-operate, but in a very limited capacity lang. Yung mga buses, LRT, MRT, they are now allowed to operate starting this June 1. But there are some protocols pa rin na kailangan nating sundin, especially when it comes to social distancing, pagsuot ng face mask lagi, at marami pang iba. At dahil nga limited lang yung operation ng transportation, so ini-encourage talaga yung paggamit ng bisikleta. At pagdating naman sa air transportation, allowed na yung domestic travel. Meaning to say, pwede tayong sumakay ng aeroplano but within our country lang. Sa mga nagbabalak bumiyahe dyan, allowed na for domestic travel for general community quarantine. Pagdating naman sa schools and education, suspended pa rin yung face-to-face learning. Meaning to say, walang pasokan na magaganap this coming month of June. But as far as I know, some other schools are now promoting e-learnings using the internet para tuloy pa rin yung pag-aaral ng mga bata. Possibility na magkaroon ng mga online classes, pero as of now, pagdating sa face-to-face, yung nasa classroom, ipinagbabawal pa rin yun. And with the general community quarantine, may mga malls na rin ngayon na pwede na rin mag-operate. Pero, again, kailangan pa rin natin maging maingat. Kasi as of today, wala pa talagang official na gamot pagdating sa sakit na COVID-19. Our government still looking pa din pagdating sa vaccines. Ayon sa akin nasagap na balita, around September to January pa daw, possibility na magkaroon na ng vaccines pagdating sa COVID-19. And our government reiterate na wala talagang martial law na nagaganap sa atin sa Pilipinas. They are only exercising power of state to protect the public health at para maprotektahan ng bawat isa.
Almost 3 months din tayo nasa extreme community quarantine, and now, pwede ka na magpa-spaghetti kasi we are now on general community quarantine starting this June 1. But then again, this is not something to do na kung saan pwede na lahat natin gawin yung mga bagay na gusto natin gawin. Sa tutuusin, kailangan talaga natin maging doble ingat pagdating sa general community quarantine. Comparing our country's situation from other countries, I'm so grateful that we have the government like this. And since we are now allowed to go outside sa mga taong pasok sa age limit, ano nga ba yung dapat natin gawin pagdating sa public? We need to follow pa din pagdating sa health protocol when it comes to public. Always wear your mask and social distancing. At kailangan lagi tayong mag-sanitize. Always bring your alcohol or sanitizer. At para maiwasan ng sakit, panatilihin nating malinis ang ating katawan. Taking vitamins is really important, especially kung magsisimula ka na magtrabaho this general community quarantine. Always take your vitamins. Here in our channel, we have 2 uploaded videos about multivitamins. You can check it out later after this video for the review of Enervon, and you can check it out the review for Revicon. Again, I highly encourage to take our vitamins, especially kung magsisimula ka na magtrabaho this month of June. Paano nga ba tayo mag-ingat? Hygiene is the key. Lagi maghugas ng kamay and always wear your face mask. Again guys, we need to be grateful that we are here in the Philippines. We need to be grateful with our leaders. Follow the rules and regulations. Para sa atin din naman ito. I hope na madami pang gumaling at bumaba na yung cases ng Covid-19. Dito na nga nagtatapos ang video na ito, and I hope may napulot kayong aral about what may happen pagdating sa general community quarantine. Always pray for our protection, good health, especially sa family natin, at patuloy tayo mag-ingat. And I'm so excited na matapos na ang pandemic na ito at bumalik na sa normal ang lahat. If you like this video mga palangga, don't forget to hit the like button. At kung may mga questions ka, suggestions, or opinions, feel free to comment below. Thank you nga po pala sa mga sumusuporta sa channel na ito. And again, here with channel, we are actually providing free contents for self-improvement and life tips and tricks na siguradong mapapakinabangan nyo. So if you like this kind of videos, don't forget to hit the subscribe button and bell notification button para updated ka for our next videos. At kung gusto mo ma-shoutout sa aming next video, feel free to comment below. Thank you so much for watching. Again, this is John Paul, and I hope you guys have a beautiful day and have a great life. Keep safe mga palangga. Paalam!